Di ako makaya nakastay kaya ako mga tiyanik tayo kaya at naralag sa laing kasi dyan nga mabwisi na talaga ni Manang Yu. Hindi rin nabuya na hindi ti YouTube ano ti ang trending diyan mo no nakita yun yung baka nakita yun dati nga trending na video kini Buknoy Glamour nga adati kasla statement ng kastoy ni. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayo sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! Diba? Nagsintirik na. Kaado ti ang mo nga tricycle drivers. Ken, haanda nga choice. Nakas JT nagbalinanda. Ado kanya lagi ang nga nakaadan. Ngayon, at least, at trabaho da. Nga, haanda nga at nakatambay laing. At daw-dawa laing. Kumasasa ti sa bali nga tao. Nga, at least aki, adatog obrain da nga mang tunong ti bagbagita. Ken, diyan mo no, I have nothing against Luknoy. Hangkos mo na ang maam-am mo. Dito lang ang statement natin ng at tigir-gir. Makapabwisi na talaga. Ako. Ito bagbagadan nga dapat nga isubli si GMRC school. Lalo kay, napigsa ti influence ti social media kay kin dagito na panawin. Kaya baka no ado ti makabuya. Adun to may imang tagibasi. Dagito tricycle drivers, jeepney drivers, mananon, basurero. May han na kaya nasawin nga dakit ti sweldo mo. Kaya mo nga okay lang nga mang tagibasi kati sa bali nga tao. Hanga kasi jay apo. Dagiti ka ganun na. Gabayan niyo dagiti anak niyo. Hanggang bababat ti social media. Puro internet. Puro kakastoy. Apo kasi ti maalada. Kasya. Ti-take away para kanya hindi din experience ni Buknoy. Apo ke sabay ka nga sao. Pananutan man nalaing kung makasakit ka sa bali ng tao. Hindi maitid mo ng pagsayaatan sa bali ng tao. Nga, han tayo nga agpangtangas. Kunada nga rin kisakam. Ipadti mo didaga. Pagdating tayong humble. Nga, nagdalain. Iniwan ko lang itong to. Kung mabusura na talaga, mabusika na talaga. Haan nga kayo nga na, personally, yung bigil lang ang statement na. Tigil lang. Thank you.